Ano yung dahilan? Bakit ka talaga uwi? Um, hindi pa ako magre-react tungkol kay Madeline kasi uh, kung ano po yung naging reaction ko o kung ano yung naging kaisipan ko no ay uh, sa pag-decide niya na pag-alis sa kanyang sponsor is sinabi dito then sa episode na to ni Sir Paul, yung Madeline umamin na totoong pag-uwi, ah, ito pa dahilan. So, um, na yung binanggit ko na nakahiga na sa kama, gusto sa seg, all that, and, na okay lang para ma-realize ni Madeline, bumalik siya sa hirap at ma-realize -re niya kung bakit kinakailangan niyang mangarap at para maranasan niya ulit ang hirap para maalala niya kung ano ang dahilan kung bakit siya umalis sa kanila in the first place para makapag-aral para maihawon ang kanyang sarili sa kahirapan at ng kanyang pamilya hopefully marirealize niyon but then again like I said sa aking unang reaction sometimes hindi natin alam ang kaloo ang looben ng isang tao because hindi lahat ay matapang uh, na pwedeng lumayo sa pamilya. Ah, uh, hindi lahat ay kaya. We we don't know, hindi really natin alam talaga kung ano ang dahilan ni Madeline. Ang importante po is inamin naman niya na hindi siya minamaltrato. Ah, uh, hindi siya, you know, all those things. Um kaya iniatay natalam ang totoong dahilan. What's inside her? Ano nangyayari sa kanyang, uh, nagraraan sa kanyang utak? Remember, she's young. Uh, at huwag natin siyang i-bash. Uh, bigyan natin siya ng chance. Let's give her the benefit of the doubt. To realize. At kaya nga nang sabi dito ni Sir Paul na nandyan lang naman siya kagigising ko, pag nakahiga pa ako, when I open my phone, na nakita ko to, ang pinanood ko agad. So, hindi na yung reaction video na ginagawa ko. It's more of like, I don't know, anong sabi ko? Comment. <laughs> um, ayun. Kaya, yung, sabi ni Sir Paul, kumbaga parang sinabi ko rin sa aking reaction. So, we're on the same wavelength. Ang, gusto kong sabihin ito, bakit ako immediately nag-vlog nung napanood ko yung episode na to. Gusto kong sabihin sa inyo na sa mga mahigit 3 million followers ni Sir Paul, uh, hindi talaga kayo nagkamali. Because he's not doing this for fame or for money he really have a heart for the poor, especially the mga tribo, no? If you watch until the end, uh, let's go until the end. Ano dito ay walang ginawa ang sponsor na kung di para sa ikapuputi. So, yun lang kung mga kabayan. para po nandito na nangyari nyo so na tayo okay. okay? so ang hangat ko na lang sa ay ang pagtagumpay yung itong hamon ng alaan ha? maging aral yung nangyari at na ano ako sa bata mas may, mahirap kasi yung decision na ito Maddy kasi ayun ko ng mga mga estudyante ko

si Dante ko eh, walang nangyayari gusto, gusto ko yung mga katutubo na katutubo na makapagtapos ha? kaya kita kinukuha eh, kapag nakikita ko kayo na nahihirap ka masakit sa akin ko That's the part that I want to do reaction. This is the part na kita mo talaga yung puso ni Sir Paul. Ito yung sinasabi ko sa Kaya, kaya, alam niya, kaya nga sabi ko, hindi ko siya nating pinapanood and then because of yung pang, pang kanya, true reaction video ah uh, doon ko siya talagang pinapanood. And then, okay, talagang re-research ko siya. Pinalood ko yung mga ibang videos niya. Uh, kasi nga nagtaka ko, bakit, why him having over 3 million followers? Like, you know, sa tignan niyo yung mga nauna kong vlog on him, uh, una kong reaction on him is that, uh, yung pagtataka ko kung bakit napakarami niyang mga uh, subscribers. Like, what's with him? Ano yung meron sa kanya? ah uh, at ito, at kaya, tama talaga ako, tama ako from the start mula nung uh, ni-research ko siya na ang, ang puso niya ay talagang para sa mga katutubo, ang puso niya ay para sa mga mahirap, at ginagawa niya to sa pagtunog. Nakita niya yung sakit na naramdaman niya. Kaya ng unang, yung uh, first reaction ko kay Madeline, na sinabi ko, na si Sir Paul kasi parang magulang na talaga siya. So, nasaktan siya bilang isang magulang na ang bata o ang anak niya na gusto niyang mapabuti ang uh, kalagayan pero yung bata ang umayaw. And, at uh, na intindan natin yon sa part ni Sir Paul. Kaya tignan nyo na lang dito sa part na to ng, ng interview niya with Madeline is talagang luwabas yung laman ng puso niya. So he really bared his soul. Uh, kaluluwa actually, not just his heart, his soul. It's deeper. Kita niya, sabi niya, um, hindi dahil sa hindi kita chinachat or tinatawagan, it doesn't mean to say, I don't love you. I, I love you, sabi ni Sir Paul. Uh, in Tagalog. <laughs> Sorry. Pero ay, ayon Ah uh, dito sa ano sa kaya nag reaction video nag video agad ako is para talagang naano ako like wow bigla kong nagising nung nakita ko yung end of video na uh, umiyak siya talaga na yung pag uh, yan niya hindi dahil it's not because of monetary loss kumbaga no ah uh, ang pagka yan niya ay yung parang sa isang magulang ng anak is, gaya na sabi ko noong una, nakahiga na sa kama, pinili ang bumalik sa sahig. So, yun po yung laman ng aking video ngayon. Sir Paul, you have my heart, my whole heart. Uh, pagpapatuloy ko ang pagre-reaction at uh, sa mga video mo, para nahihimay ang mga aral na pinapakita mo sa mga video mo. And like I said in my past videos, Sir, keep up the good work. And anuman ang kinikita ng aking mga reaction videos on your videos is I will give it back to you para hindi naman po kasi sa akin ang mga pera na yon dahil pinapanood lang ako ng mga subscribers mo at doon na nagkakaroon ng uh, konting um, revenues dahil sa panonood ng mga subscribers mo. So, ibabalik ko po yon Hindi ko po yun uh, aangkinin. Kaya talagang, uh, you have my heart, Sir Paul. You have my, um, kumbaga, you my loyalty. Thank you. Thank you, Sir Paul. Sir Paul for being you. Thank you so much. And to our uh, subscribers po, yung mga nega, uh, respect na lang po natin ang ang disisyon ni Madeline. Like I said, hayaan natin siyang bumalik, makita niya yung hirap, amalay niyo, uh, ma-realize niya ulit na okay, hindi ito pala ang buhay. Mas gusto ko yung buhay na ganun. Pero kung uh, mas pipiliin pa rin nga talaga mag-stay sa kanila, well, you know, marami din naman ang mga kwento. Okay, ito ang kwento ko ha. Si King Charles na hari ng England ngayon sa mga hindi masyadong mahilig sa mga current events na ibang bansa. Si King Charles ang tatay niya po, ay hindi siya yung dating hari ng Inglaterra. O, pakinggan niyo ha. Kaya naging hari si King Charles kasi yung tatay niya hari. Pero, ang tatay natin ni King Charles, hindi po siya dati ang hari. Ang hari po dati is yung kapatid niya. Ngayon, si King Edward yata, I think, if I'm not mistaken. Ngayon, yung kapatid niya, ganito, ganito, pakinggan niyo ha. This is this is the thing. Kaya hindi po natin pwedeng manghusga. So itong I believe his name is King Charles. Uh, King Edward. I'm sorry. I'm sorry. So ang nangyari, na in love siya sa isang Amerikana na diborsyada. Ngayon sa pating patakaran ng Inglaterra, sa patakaran patakaran ng England, hindi pwede na ang hari ay magpapakasal sa isang diborsyada at lalo na hindi isang uh, hindi isang uh, may may lahing maharlika so but alam niyo ang ginawa ni uh, King Edward na to iniwan niya ang kanyang trono pagiging hari ng isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo na isang hari ng mga maraming continents ng Australia kasi siya hari doon ng New Zealand ng uh, Canada uh, sa pa pa yung mga ibang mga uh, Commonwealth ng ano Ireland uh, oh my gosh meron yung katabi nila nakalimutan ko so Commonwealth King iniwan po niya yon ang kanyang kaharian at siya ay nakipag-asawa sa isang diborsyada. Meron pong mga ganon. Mas pipiliin ang kahirapan kung kasama nila ang kanilang mahal kesa sa karangyaan na hindi naman nila nakakasama ang kanilang mahal sa buhay. So, alam ko, mga iniisip nyo, eh, dapat, eh, kung nag-aral siya sana, di sana umimprove ang buhay niya, ma, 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 matulungan niya ang kanyang mga magulang. At this point in time, hindi pa, siguro ha, hindi pa masyadong matured ang isip ni Madeline para makipaglaban para sa kanyang pamilya she's still not there. So, hopefully nga, gaya ng ulitin ko ulit, paulit-ulit, yung mga magbabash sa akin yan, paulit-ulit ang sinasabi ko, kasi nire-reiterate ko yung punto. Na ang punto, hayaan natin siyang bumalik, makita ulit ang kahirapan, maranasan ng kahirapan, and most likely, uh, hopefully, I mean, hopefully, na ma-realize Okay. Maraming salamat po.